Okay, yan talagang ipaglalaban ni Senator Laila de
program. Ito pong sponsor, the most sponsor of this program. So, Saint Schönborn of Germany. And of course, hello also kay Marilu De Luna. Ayun, I miss you so much, Marilu De Luna, who is watching right now. Hello, sabi nila, hello, mauran na apon po. Talagang mauran. Sinagupa ko kasi paghali ko sa harong, mayo pa mang bauran. Pag abot ko sa Isidro, kada ko makusog-kusogo ng oran. Again, happy birthday to Flora Andali Salvadora, kay Helen Corpus Gaspe, and of course kay Gertrudis Castroverde Aquiler. Sa ano yan po? Sa bukas. Birthday po. Ayan po. Ano bang meron tayo dyan? Gertrudis Castroverde Aquiler, who will celebrate her birthday tomorrow. And of course kay Kagawad Melnanda de Robles Morallo, sa November 19 yan. Ayan po. And of course kay PB, ayan po, Merino ng San Isidro. Happy birthday. And of course, Alin Merino, happy birthday, November 22. And of course, ang kaibanan ta, digdi, si Sir Felix Lagremas, birthday mo ba? Ano ba yan? Anong aldaw ba yan? Ay, Webes. Ayan po. Mag-ano ka na lang, barbecue na lang, Felix. Di naman kami dito, barbecue is enough. Again, hello, Tibot Chukoy, Rex Oliva. Thank you very much po for watching the program. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho. Kaya baka manalo ining senador si PNP Chief Guillermo Eliazar to run for senator under the ticket ni Senator Panfilo Lacson, and of course ni Senate President Vic Tito Soto. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila. Ini pong one big time drug personality, patay ng manlaban. Sa bust operation sa Kamsur, nasa 7 million suspected shabu ang nasamsampo. Grabe ini, kadakol na naman kaning rarauto na ano ba naman ini? Naga City, patay ang isang big time drug personality matapos manlaban na sa isinagawang bust operation sa Camarines Sur. Kinilala ang suspect na si residente ng barangay Tampo, Pamplona sa nasabing lalawigan. Sinasabing nakahalata ang kundi umano ang suspect ng katransaksyon niya ay sarong otoridad. So, kaya agad itong bumunot nimbadil, nakipagribayan po nimbadil, nagputukan sinda sa mga otoridad. Dahil digdi, nagtamo ng tama ng balas ng baril ang sa iyang katawan. Kaya ang suspect kaagad na dinala sa ospital, pero binawian din ng sa iyang hiram na buhay. Ayon kay Pilea, aabot sa 1 kilo ang nasamsam na shabu sa suspect at tinatayang aabot sa humigit kumulang 7 million. Ang laki pala yun, kaya pala kadakol ka nagtitinda kayan. I just imagine, 1 kilo pala, milyones na. Ay, my goodness. Pero ingat-ingat lang kamo dahil kapag natutukan kayo, ayan, buhay ang karibay kayan, paano na ang sa indong pamilya. At pati pamilya nindo, pag naaraman na araw kayo ng transaksyon nindo, magtrabaho na lang kayo ng patas. Lumaban kayo ng parehas. Samantala, pinaniniwala ang ang nagsusupply ng mga pinagbabawal na droga sa lungsod ng Naga. Gayon din sa iba't ibang bahagi ng nasabing lalawigan. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban. Hindi namang sinabi ni Attorney Colmenares, pero I believe on you. Itaga mo sa bato, makukulong si Duterte dahil sa war on drugs. Ayan, ini ang pinagsabi man ni Attorney Colmenares. Sa Tugigaraw City, naniniwala si Attorney Nery Colmenares, human rights lawyer, na
makukulong si Pangulong Duterte, Rodrigo Duterte, dahil sa mga paglabag sa mga batas sa kanyang war on drugs. Pagkatapos ng kanyang termino, natural, ngunyan, igwa pa siyang immunity. Binigyan din ni Colmenares na matitibay ang mga kasong isinampa sa iya ng mga complainants at maging ng ilang abogado laban kay Duterte sa International Criminal Court. Ayan po. Pero sabi niya, pag nakulong daa si Duterte, magyeyelo daa. Pero yan, sa imbis ng mainitan sa impyerno, magyeyelo daa ang pag nakadumanda siya, magyeyelo mo ng magyeyelo ang impyerno. Ayan talaga. Reaction ini ni Colmenares sa paghagad kan ICC nimpahintulot sa the huge tribunal na magsasagawa kan full investigasyon sa kampanya ng Duterte administration laban sa illegal drugs na ikinasawi ng libo-libong tao na maging ang mga inosente ay nadamay. So, ini ang makahirak-hirak digdi. Ining mga nasisintensyahan, ining mga nadadamay na inosente. Kaya nga ako very thankful ako kay Senator Lacson na iuurong niya ang sa iyang pinag-sponsora na batas na yung bitay na naman. Dahil kayo ihirak man kaya. Marisa na kayang kinsi mga nabibitay si talagang kagibo kan sinda talaga yung ninda. They are convicted. But there is some na they are convicted but they are innocent. Ay pag napatay na yan, paano na? Dahil na makakapagreklamo yan, dahil na makakaapila yan, gadana, binawian na kan hiram na buhay. Sisa ang nagbawi, ining drug, war on drugs ni Pangulong Duterte. Lumaban, ibalik ang hustisya, nais natin, sumulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya, laban tayo. Ang tinig ni Colmenares, iginiit na ni Colmenares na igwang jurisdiction pa rin ining ICC sa bansa dahil naisampa ang kaso ni Ruder na laban sa reklamo kay Duterte bago pa man ang pag-alis sa binawi bagay ini nasabing korte. So paghuna niya binawi ini ang dai niya aram bukod digdi nangyari ang mga krimen bago pa man ang withdrawal ng bansa sa ICC. Dapat nga hindi yan withdraw napaka sobrang poderoso ng satuyang tatay. Biro mo yan, dahil man siya pagkaaram ka itong pag-member ng Pilipinas sa ICC, tapos pinag-withdraw niya. Ang dahil niya aram, bago pa man niya na-withdraw, nakasampa na si reklamo sa iya. So, sakop pa ng na siya. Naisampa ang mga reklamo kaini kahit itong Pebrero 2018. At ang withdrawal ng bansa sa ICC ay noong 2019. So, sakop pa na, giraray siya. So, dahil digdi, hinamon niya ang Pangulo na magsabi ng provision ng batas sa Rome Statute. Statute na nagsasabi na walang jurisdiction ang ICC sa bansa, hindi lamang puro salita na nagbabaliwala sa gagawing hakbang kan ICC. So, hinamon pa niya na magsusumiti sila ng kanilang depensa sa ICC. Magdepensa na kayo. Pero pinaliwanag man ni Colmenares na ang kanilang pagsasampakan kaso sa ICC sa halip na dito sa Pilipinas. Binigyan din man ni Colmenares na walang pag-asa na umusad ang kaso sa bansa dahil sa ipinaglalaban ni Duterte na presidential immunity. Pag wala na siya sa presidente, hindi siyang presidente, mayo na siyang immunity. Yan ang pinagsasabi nga ni. Inimang si Secretary Salvador Panelo, ining butiking Pasay na naturing ang taga-Iriga, pero dahil kumaaraman kung saan siya nakatindog. Secretary Salvador Panelo sa kanyang sinabi na maaari namang kasuhan si Duterte sa 2023 kapag hindi na siya Pangulo.
dahil wala na siyang presidential immunity. Yun na nga eh. Laban Laila. Ito rin ang ginamit na sandata ni Duterte, kaya matapang maisugon baga ini. Umano siya na sa pagpapalabas ng mga pagpapaluwas ng mga kautusan na labag sa batas. Sinabi pa ni Colmenares na dagos ang hearing sa kaso sa hugi kahit hindi tutulong sa investigasyon ang administrasyong Duterte. Talaga dahil man yan matabang. Tas yan nga ni ang iako, sir, ano matabang pa ang mga kaalyado ninda. Dahil yan matabang. Kaya nga ni, baga nagsabi na siyang na pag ginasuhan na siya ni kan ICC, ang inot da ang mag-witness dyan, si Senator Laila. Ay, siyempre, dahil si Senator Laila, saro sa biktima niya. So, ayon sa kanya, kung hindi magsusumiti ng kanilang ebidensya, ang administrasyon ay nako, isasalang sa pagdinig ang mga isusumiti ng mga taong na di pa na niya, yung mga pinagpapatay niya. Kadakot kan magsasalang ng kaso kayan. Ayon sa kanya, kung dahil magsusumiti ng kanilang ebidensya, ang administrasyon ay isasalang sa pagdinig ang mga isinumiti na mga sworn statements kan mga complainants na iba pang mga dokumento na maging ang mga reports ng international media kung saan ay kabilang sa kanilang mga resources ay mga whistleblower na mga pulis. Kaya dahil digdi, sinabi niya na mali ang pahayag ng administrasyon na pawang mga hearsay lamang ang mga ebidensya na hawak ng ICC. May mga international reporters tayo noon na nagko-cover ng mga pangyayari. Taano man tadaisin na magtatao yan ng mga ebidensya. ICC yan. Bako yan na basta-basta lang na kaso digdi sa sato. Na pag natimbrihan na, wala na. Sabi nga ni Ninda, whitewash daw. Dahil yan basta makaka-whitewash. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila. Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila. Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Ay, kunwari pa sinda, Duterte not happy with Sara's move. Ay sus, lumang tugtugin na ini, kumita na yan. Imposibleng da isin dalag uurulay-ulay kayo ng mga plano ninda. Planuhon na ninda ning marahay ining Pilipinas. Sa dirihon na ninda. Kaya ang sinasabi nga ni, amid reports of a possible face-off with his daughter in the vice presidential election. President Rodrigo Duterte expressed his displeasure, kunwari pa, over his daughter's decision to run for a lower position when she could have gone for the presidency. Ang kaso nga ano ba talaga, kuya? Mag-isip-isip nga tayo. Ano ba ini? Father and daughter? Ano yan? Ang tanong nga dati ni Isko Moreno, naalala ko, taano kaya yan? Pag inot si Saro, daingag ang ganda nauubos na mag-administrador ang sa indang pamilya, ano kayang meron? Yan ang tanong ko. Kaya pining si Duterte ini Duterte Carpio filed her certificate of candidacy for vice president. Ano na ini? Under de la CMD party hours. Nako. The camp of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Sana nga ma-disqualified siya. Sana nga matanggal. Pag natanggal si Senator Bongbong, si Sem Maribay, Maribay na si Duterte. Si Sara, si Inday Sara. Duterte admitted that he was kept in the dark regarding his daughter's plan. Imposible yan, pinagplanuhan niya yan. Kaya pero kung tutusin, kababaeng tao ibuboto pa ninyo. Otoridad nga. Kung binugbog niya, mayor pa lang yan. Mag-isip-isip kita, dapat bumoto tayo na naaayon sa ating konsensya. Hindi yung butangera.
palamura na yung ano niya, palamura na yung tatay niya, siya naman ay butangera. Paano na tayo niyan? Masakit ng masakit ng kalagayan kay ng Pilipinas. Ining substitution na ini ang nakadipisil sa maray. Substitution na inita. Just imagine naman yan. Pinaglalaroon na lang nila ining politika. Ano ba yan? Mga kuya, mga ate. Mag-isip-isip na nga tayo mga botante. Bumoto sa tama. Bumoto na naaayon sa indong bumoto sa indong konsensya. Ang sabi ko nga ni, pag ano kayo, bumoto ng tama at tanganing dahil kita magkagiriba-giba. Nahihiling ta na kung anong diferensya. Ang tinanong ko nga ni kasi ano kan Sarong Aldaw, siya ba ang inyong hero? Hindi kayo nagkamali. Piliin ninyo si BBM. Yan ang hero nindo eh. Lalo, siyempre, Ilocos yan. They have to patronize sa Ilocos. Hanap buhay muna tayo. Sir James, hanap buhay muna tayo. Time check, commercial po. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indukan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po si Emmanuel H. De La Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Igarbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong muna sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Happy birthday, Tuding! Madyan ako maglalan sa Cheryl Beauty Salon. Atod pa man ini sa endo ni Canlasa Resto Bar and Water Refilling, and of course, ni Kagawad Melnanda Day Robles Moralio, and ni Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, kan sa tuyang, our very own Senator Laila de Lima, and of course, ni Susain de Lima is Schönborn of Germany. And of course, hello to James Wally Osas of Nigeria. Ang hustisya, nais natin, sumulong ang bansa. Thank you also for watching Butchokoy Rex Oliva. Thank you for watching the program. And I hope that you watch all the program. Lalo yun yung mga program ko po. Again, hello Butchokoy Rex Oliva. Ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo Ang hero ninyo na si BBM, ayan, si BBM. Hindi kayo nagkamali sa kanya. O, ulitin ko po, pagpili sa kanya, bakit? Siya ay invisible man. Why? Bakit invisible man inaapuntang invisible man? Dumating ba siya? Dumarating naman siya. Of all those mga nang pangyayari at nangyari, dumarating siya pagpatay na ang sasagipin. Ayun. Pero pagkasagsagan po, nasaan siya? Siya ang bayani ng mga patay o sa mga walang malay na. O, nakita ba siya? Nung lumindol ba, nasaan siya? O, lumindol, di nakita. Bumagyo, di rin nakita. Pumutok ang bulkan, hindi rin nakita. Never siya nagpakita pag diyan sa mga kalamidad. Nagkapandemya na, saan siya? Hindi rin nakita. Eleksyon na, ayan, eleksyon 2022, biglang nagpapakita, ayan, nag-iikot siya. Ang tindi mo, Chong. Ayan ang ugali, ayan ang ginagawa at nagawa ng inyong hero na si BBM. Sino ba siya? Ang yaman nila, no? Ayos na sitwasyon, ang na nasyon, inuuna ang bansa, hindi siya o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi duro. Ang hinahalat ko ngunyan, ining panukala ni Senator, dating Speaker, House Speaker na si Speaker Cayetano.
Ining panukalan niyang 10K, kadakol ka naghahalat ka ini. Ang sabi mo, sa bagay kasi ang budget na tinutukoy niya, ang sinasabi niyang budget kung saan ini, pwedeng ko anon, ay budget 2022 pa. So, we just hope, Speaker Cayetano, at ining hinahalat ka ini, naghahalat na mari ini seniors, mga PWD, mga single parents, no work, no pay, takadakol kang nawaran ng trabaho. Kaya sa ngayon, ito ang pinakamalaking tulong. Kung ito idadagos ka ining Senado, kung ini pagkaisahan na panukalang ini ni ni former Senator and Speaker of the House Cayetano. Sa ngayon po ito, pinakamalaking tulong po ini. Tamas kaya nga ako hinahalat ko man ini. Bawat pamilya po ang pinag-uulayan digdi. Malaking tulong pinansyal na isinusulong sa Kamara. 10,000 po. 10,000 po 10,000 cash aid sa bawat pamilya. Pinagkwenta-kwenta mo na ini. So, ang bawat pamilya entitled ini. Bako lang household po. Dahil katulad kan mga relief, kan mga ayuda na pinipili lang. Sana man po, para lahat makinabang. Especially ini mga taxpayers niya to. Dahil mga taxpayers po niya to ang kukuanon ka ini. So, hinahalat ko man ini na maisulong na sa Kamara. 10,000 cash aid sa bawat pamilya. Bawat pamilya po. Dahil pag nag-ahatod na tayo ng mga relief, it does not mean not household. Kasi pag sinabing household kasi, halimbawa, tulo ka mong magkapamilya dyan sa sarong-harong. Minsan ang sarong-harong po, pinagkakwarto-kwarto po yan kan pamilya na mayo mang mga harong. O pagdakula si harong kan kan sa indang magurang, ayan po, gabos sinda nagsisiksikan dyan. O dyan sinda marang suruksok. So, dapat tama ining panukalang batas na ini na 10,000 cash aid o 10,000 ayuda sa gabos na pamilya. Bawat pamilya. Tanganing arog ko, ang pinag-iistaran mi sarong-harong lang. Padakula man kaya ang harong na yan. Harong po yan kan sa muyang magurang. Ancestral house po yan ng aming pamilya. So, duwa kami dyan. Dapat kaming duwa. Bawat pamilya ang sinasabi ka ini. Bilis-bilisan natin to dahil no work, no pay. Solo parent. Para sa kanila po ito. Very importante po ito ng gusto sa mga no work, no pay. Itong mga solo parent, mga senior citizen, and of course, ining mga PWD. Kadakol kan sa tuyang mga PWD na minsan pati ining mga kaibanan, and usually ining mga drivers. Ining mga drivers na ining mga tindera, mga mahihirap na pamilya na pa-extra na nga lang, nawaraan pa ning trabaho kaya ning nag-lockdown. Kaya dapat kaya ini para sa 18 milyon na individual na pamilya, kumplituhin sana natin. Na pag-usapan natin ang mga malalaking ayuda sa lockdown at umaapaw na naman ang mga ospital. Padagos pa, maray nga nita, medyo nagsusubside na po, bako ng medyo apaw-apaw. Ngayon ang kailangan na pag-usapan at ipatupad ini. Panawagang 10,000 ayuda sa mga nangangaipo. So, sana makakuha na kita kaini. 10,000 emergency cash assistance kada buwan sa loob ng 1 buwan yun. Bawat pamilya. Sana, Sir James, makinabang kita kaining ayuda na ini na panukala ni Cayetano. Pag nailusot mo yan, sigurado ka, senador ka ulit. Na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o na siya, nakapwesto sa gobyerno. Hindi yung minsan tinatauan kita, barya-barya lang eh. Masidhing inaasahan natin ini. Ang aming itong panukalang ini ni dating Speaker of the House, Cayetano. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin. Mayroon na naman digdi na news release. De Lima welcomes Lacson's withdrawal of the death penalty bill. Poses anew for qualified reclusion perpetua. Ini ang pinagsasabi ko na I'm very thankful kay Senator Lacson na pinag-withdraw niya ini. Kasi ang nagpanukala kay ini, death penalty na ini. Dahil tama ang rason niya na ngayon yan lang niya na pag-isip-isip
na there is kasi marami pong nasisintensyahan. Maraming kadakol kan nagdudusa na bako man ang tunay na kagibo kan krimen. Nagsisintensyahan po sinda na they are innocent about the crime. So opposition Senator Laila M. De Lima urged her Senate colleagues who have given their support for the reimposition of the death penalty for heinous crimes to reconsider their stand and adopt a mindset of restorative justice instead. So, dapat nga, ano na lang tama, ini pinag-ano ninda na sa reclusion perpetua na lang. De Lima, also a social justice and human rights champion, reiterated her firm stand against restoration of capital punishment as she welcomed Senator Ping Lacson's withdrawal of his authorship of a measure seeking to reinstate death penalty in the country. Tama po yan. Ako, ayaw ko nung ano na yun. Di ako aprobado dyan sa death penalty na yan dahil usually pa naman ang mga nabibitay ay yung manghihirap. Wala namang nabibitay na mayaman eh. Lalo this time, kapag kilala ka, kapag kaalyado ka, kabarkada ka, absuelto ka. So, wonderful that Senator Ping has changed his position on death penalty. Indeed, it's far worse to execute and even just jail an innocent human being. Kahit na nga yung nakukulong ng mga innocent human being. Yan ang sinasabi in the statement na pinag-posted on Twitter. So si Senator Laila humbly asked the rest of her colleagues to reconsider their support for this unchristian and anti-poor measure and adopt a mindset of restorative justice. She added in a separate statement, "Let us all say no to death penalty." Yan ang panawagan ni Senator Laila De Lima. All of them should say no to death penalty, which gives a mass murderer more license to kill. Ayan, more license to kill. Kill. In the letter dated November 8 to Senate Secretary Attorney Myra Villarica, Lacson reportedly requested that Senate Bill number 27 or an act of reinstituting the death penalty in the Philippines no longer be considered for deliberations by the Committees on Justice and Human Rights. Wow po, ang galing. Ayan po, ulitin ko po. An act reinstituting the death penalty in the Philippines no longer be considered for deliberations. No more deliberations. Basta itatanggalin na lang po yun. By the Committee on Justice and Human Rights and on Constitutional Amendments. Ayan, inamindahan po. And revision of the codes. Tama po yun. Alisin na lang po yun dahil kawawa yung mga nabibiktim kaining bitay na ini na mga inosente. Dahil sa kulungan pa nga lang po, pag magaling ang abogado mo, or kamalas-malasi, ibinenta ka ng abogado mo, although you are innocent, you will be jailed. Yan ang hirap dito sa Satuya. Now, presidential aspirant Lacson, along with his running mate in next year's elections, Senator Tito Soto, recently said, sinabi ninda na no longer, dahil na daw, pagsuportahan, no longer support capital punishment but prefer lifetime imprisonment. Dapat nga yung long time imprisonment, lifetime na yan. Hindi pa rin ako agree dyan eh. Dahil minsan, you are already sentenced to death. Ano rin lang naman yan eh. Tinanggal nga yung sentence to death. Pero pag abot man kayo itong si mga lifetime imprisonment instead. Sos Mariosep, padakol ka nakulong po na mayong kasalanan. Dahil nga nipagsasabi ko, pag magaling ang sa imong abogado, magaling bumaluktot ag magaling magtuwid, kawawang Juan de la Cruz. Lalo pag mahirap ka lang. So, the two were both known to be staunch advocates of the death penalty.
Oh. It can be noted that Duterte and his allies in Congress have consistently pushed the reinstatement of death penalty. Talaga bang they push it talaga? Sinigurado nilang maipasok yung, ma-reinstate yung death penalty na ito. Dahil ang gusto nilang sampulan noon ay si Senator Laila de Lima. May isang senador na nagsalita noon na siyang uunahin. Kaya nag-ano nga rin ako noon. Sabi ko nung kay Senator, if that is the case, marami ka pang dapat gawin. Marami ka pang dapat matulungan because you believe in human rights. Ang tunay na pagbabago, patayan at maggagancho, maayos na sitwasyon. So, Senator De Lima stance anti-death penalty advocate has reiterated her firm, unwavering position that death penalty is not the solution as it does not deter criminality. Hindi naman talaga yan solusyon eh. Pero maski pa karumal-dumal ang ginibo ka iyan, bigyan ng pagkakataon. Oh, lifetime imprisonment na may kaipuan pa ng pagbabago. At kung gagamitin nga natin na sa tuyang filosofiya, bako kita ang nagtaunin buhay ng bawat isa, ng bawat human. So we must be, it is very inhuman kaya, ang death penalty. So, hayaan natin ng ating kaglalang, ang ating tagapagligtas, ang bumawi ng satuyang hiram na buhay sa kanya. Ating ibalik. There have been documented, o may mga dokumento na pinag-verify, mga cases, mga maling convictions and wrongful executions. Tamaski nga ni sa jurisdiction with fairly advanced criminal justice system. Ang ating nasyon po, flawed justice system, executing ang innocent person. Napaparusahan din yung mga inosente. An irreversible tragedy is a real possibility. May pagkakataon po na maski inosente. Dami, mayo man yan mga karapa, mayo man yan mga ano ba yan? They have no, makapag, mag-apila to the higher court. Dahil ang pirmi kaipunin da, so ba rin abogadong matino, abogadong matibay. So De Lima further urged her colleagues to revisit and help push for the passage of her measure imposing qualified reclusion perpetua on extraordinary heinous crimes. Ayan, yung mga if proven, why not? Pero reclusion perpetua such as drug cases and plunder, as well as other pending measures on prison reforms. Ngunyan, arog nga ni kaini. Kung si Senator Laila de Lima ay inot ninda na sinampulan, ngunyan, alam natin, she is innocent of all those cases filed to her. Kaya dapat lang talaga, as well as other pending measures on prison reforms. Kaya as the efficacy and morality of death penalty, talaga pong questionable yan. At best, there is a need to legislate an alternative punishment against extraordinary heinous crimes. So, she stressed in the proposed Senate Bill 187, the penalty of qualified reclusion perpetua and a fine of 5 million. Ayan po. Paano kung mahirap na mahirap? Parang mali pa nga rin ito eh. Pero magbabayad ka kasi doon sa naperwisyo mo, doon sa nabiktima mo. You have to bayaran po yun. Lalo pag ang isang nabiktima mo ay talagang kumikita and the head of the family or ang nagtatrabaho para sa pamilya. We'll send a clear message that we do not take heinous crimes lightly. Kung pag heinous crime talaga, condone those, perpetrate them. Kaya ining bill na ini proposes the punishment of the life imprisonment na lang. Without the possibility of parole. Kasi pag naparulan, gagawa pa yan ulit. Mabuti kung nagising o natauhan o magsasakripisyo na magbagong buhay. Di ba? Edgar Payolo
who is watching right now. Thank you very much po, my love friend, Edgar Payolo, who is watching the program. So, itong extraordinary heinous crimes na ini, in lieu of the death penalty, which Senator Laila said that has failed to prove as an effective deterrent against heinous crime. So, if it is enacted into law, Senator De Lima measured will impose the penalty of qualified reclusion perpetua on persons found guilty of treason, piracy, murder, infanticide, kidnapping, lalo ining kidnapping with yung pinapatay pa, and heinous illegal detention, robbery with violence against intimidation of persons. Destructive arson, yung rape, yung plunder, and violations of Dangerous Drug Act of 2002. The measure also covers other extraordinary heinous crimes. Kaya po ining death penalty na ini nararapat dahil pag mahirap ka talaga masisintensyahan ka. Pero I remember when I was in Singapore during that time na binitay si Flor Contemplacion. At nakakaawa yun si Flor Contemplacion. Nung binitay yun, pagbabaan doon sa pagkabitay sa iya, basta na lang isinalampak doon sa sahig. Makahirak-hirak yun. At next na nabitay noon sa Singapore is a businessman. Yun sa Singapore, maski mayaman ka pala, binibitay. Pero pag digdi sa Pilipinas, pag mayaman ka, you can get a very talented o talagang abogado di kang panilya, wala kang kaso. So, di ba? So, in De Lima, she was born of Germany. And of course, kay Marilu De Luna of San Juan, who is mauran talaga. And I thank you very much to those who are watching via live streaming. Sana po, everyday po, dito lang kita sa Barita Action Information po. Sa tuyang po mga kaibanan, mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Jimson Oco, andyan na po si Felix Lagrimas nang umabot din, si Sir Giovanni De Villa. Yan man po sa information si Rodel Cesar, and of course yan duman sa ka-transmitter si Chief Engineer Avelin Don Torallo, kaibanan na po duman si Tony Saison. Ako man po ang pirming kaibanan nindo, araw daw po mayo pong iba kung di si Manay Elma Kagawa del Madilima Gaspen kasabing good evening and thank you very much to all those mga nagdadamot sa Transistor Radio Ninda. Maraming salamat po. Always stay safe.